Nahati na ni Kuya Arnel. Inom muna ng tubig habang nagpa... Pare ko. At yun mga kaparing Jason. Yun nga. Ano ba? Ayan. At may pinapabot si Vince na pintura. Pero sinetap mo na to. Okay na to. First time natin gamitin yung GoPro na bagong bigay ni Kuya Jojo. Ito yung unang video niya. Gagamitin ko na. At syempre maraming salamat kay Kuya Jojo sa pagbigay mo dito sa GoPro na to. Thank you very much po. Dalawa na yung GoPro na ginagamit. At ito pang backup lang to. Kung ano ba yung vlog. Kasi hindi ko makunan yung gawa ni Kuya Arnel. Bali yung isang GoPro dito nasa posisyon. Kasi naghahalo ko dito. Itong isa, ilalagay ko sa taas para may kuha dyan sa paggawa ni Kuya Arnel dito sa taas. Asintadang. Iwanan na lang natin ito dito. Steady lang siya. Right? Kapal chinchin dito. Nag-aabot ng hollow blocks. Martilyo! Tolo, ton. Ito. Sit up natin dito. Ayan, tutok lang siya kay Kuya Arnel. At doon ako sa baba. So ito naman si Papa ni Chinchin. Alalay kay Kuya Arnel, tagabigay ng hollow blocks. Right? Hindi, nakabangga. Kailangan. Ano yan? Malaglag. Dali pa man dito. Yari pa ng ulo. Yari pa. Yari pa pala itong git. Ay, salamat. Humangin din. Hindi ka na mainit. Ha? Dry.
Toy, kapag kita kabilya. Kabilya. Sukat. Tama kita kita kabilya. Ada kita gamiton. Ako, hindi muna. Kapag kita kabilya ka, di. Ingat naman. Ba, ano muna? Inom tubig. Ay, ba mo yun? Ingat muna. Dos por dos. Para kaya kita nakawin, maglago. Yeah. Ay. Ayan po. Sinto muna. Kasi Arnil. Wala ro kabilya. Ayan. Sinto muna. Alright. Silong muna tayo dito. Mag-ano pa ng kabilya habi ni Kuya Arnil. Ating Kuya Arnil nagpapahinga muna doon sa may tambayan niya rin. Diyan sa may kayo. Kung tawagin sa amin. May puno. Sana maging maganda yung video na to. Unang kuha ng video ng GoPro na bigay ni Kuya Jojo. Itong vlog na to. Unang video. Ayan po. Pagod. At ito yung GoPro ko na binili. Ayan. Ito naman ay yung binigay nga. Yung baka. Kubo ni Tilo. Yan, magsasaing. Panibagong saing. Mas parang masarap yung ulam namin ngayon. Baka magkulang yung kanin. At yun po si Chinchin. Mga viewers na nag-aanap kay Chinchin. Wala po siya dito kasi may klase. May klase. Naging busy. Tapos nag-ano pa sila ng report sa major. Nagpa-practice. Yun. Pagkatapos siguro ng klase nila. Babawi na lang siya dito. Oo. Pagkatapos kasi Laging busy. laging busy. Kailan pa ba yung ano nila? Baka hanggang Bakasyon. ngayong buwan na to. Papatapusin lang. Kasi yung kapatid ko doon din nag-aaral sa school na pinapasokan ni Chinchin. Yun nga, sabi ng kapatid ko kagabi, tinanong ko, hindi pa sila nag-i-exam. Kasi mag-i-exam pa sila. Pero yung mga ibang school, nagbakasyon na. Yung school nila ay late yan. Pero yung pasukan nila, siguro baka mga na yan. Maubos na yun. Baka September na nga. Baka mga September na yun yung pasukan ng school na yun kasi late yan na nagpapa-bukasyon. Ayan. Kaya lagi siyang wala dito. Tapos yun nga, may practice pa, may jury. Paghapon na pa-practice. Maghapon daw na nagpa-practice. Tapos may Mag-uli ng alas 8. alas 8 ng gabi. Oo. Alas 8 ng gabi umuwi. Ayan.
pagkabot ko din ng klase, kasama pa yun, nagpa-practice. Kaya alas ko naman gawin ako. Oo. Kasi re-review. Siguro pag pag bakasyon na nila, babawi na lang siguro siya. Sila Sabi niya busy. talaga, pag bakasyon, dito naman siya mag-permit. Mm. Tapusin lang daw niya kasi nakakaano doon. Sinisi na. Wala nang pahinging maayos. Nanong pa yun. Tapos yun, ay stress din daw siya sa mga comment. Yun sabi. Nababasa niya kasi nanonood din siya ng vlog. Yung saing. Balik na. Balik na. Sara, ito so, aksit ang plywood. Plywood. Oo. Gar-gare. So, sa nabuo. Ito buo. Plywood sa buo. Dito ang ganang tulog, oh. Tidak. Ayiro. Ah, Yatok mo. yato. Ayiro. Yan, ha. Amlayan? Ha? Amlayan? Dari pat-pat. Bayan, ha. Ay, kaya po dito tumaas sa titas. Parang kaya mo. Mainit. Napadapla. Ano? Wala yan? Amo na. Ay, gurad mo. Sa bakal. Bakal sa di baga? Adi pa, Tingnan lokot. Tama-tama rin. Gusto na raw.
na. Nasako nga patrong garnin. Oo. Katalman dyan at Pwede yan. Guys. Pag di tumibay, malap na, katapang niya. Yes, agad yan. Oh, ito ka na, chat mo.
Abutin pagod ako yun na. Balagbag. Ayun, abutin po. Hindi, amo. Chicken wings kami sir. Bili-bili ka na. Sabig muna. Naka-prepare ko sana. Yan. Nahati na ni Kuya Arnil. Inom muna ng tubig habang nagpapalambot ng prepare. Kapag chin-chin. Palaban. Walang problema. Init. Kasama yan dyan. Kasama. Palaban. Malapit na. Baba muna. Ano? Baba muna. Pahinga din. Ay, gano'n halawan?
Ayan, warak na kaagad. Nanganganak agad. Stuck kasi itong safety shoes nito. Sayang, bago pa naman. Stuck. Ayan po, tapos kami kumain. Tamang edit na. Binso, tutulog. Tapos na mag-edit. Mamalit Chinchin naghuhugas ng mga pinagkainan. Ayan o. Sakit sa ulo ng init. Pag ganito talaga ang mainit, mahina ako. Sumasakit ulo ko. Sakit sa ulo. Tapos na. Tapos na maghugas. Wala ko kuya. Sige.